Aga ko nung sing ako sa kanila pang 5 AM. 7 AM, may kasama na ako dito. Okay. Ako sa ngayon lang ako nakatikim ng ganito. Wala ata to. Kasoy pala to. Ito pala itsura ng almond. Hazelnut pala to. Ay, na makakusa pero ano, hindi pa rin ganun kainit. Punta ka doon, catch. Asa, doon. Go. Yan, train natin sila habang bata pa sa sports. Yan, train them yan. Luli ka dito. Oh, naglaro na din. Liga na dito, liga na. Yan lang talagang ganyan. Sige, Lord. Anong meron dyan? I see you. Anong meron dyan? May dalawang buko. Peekaboo, I see you. Ang laki ng boobs mo, Mala. Ah. Ikaw bantay, oh. Hindi pantay. Oh, ayusin mo. Loko. Ang sarap ka ganitong ginger crunch cream. Para sa mga hindi nang iwan. Mula sa hirap at ginawa. Ano ba yan? Dapat ba mag-cheers? Cheers nga siya. Cheers. Ang tapang ng kape. Bakit? Sing ka na, boss? Nam. Alam mo na? Batip sinedit niya, oh. Mura ng mura, tapos sabihin, kano kaya nagtuto magmura yung mga bata? Okay na. Thank you. Bumaba din yung iye, nagpaturo din. Lo! Huwag mong itulak ng sobra.